Jericho Briones. Ako nga pala po si Liza Di Castro. Ako po si Mantilla Andrea. At guys, ang gagawin po namin ay Speed Eating Challenge! At guys, ito po yung bunutan kung ano pong una namin kakainin. Ito po yung food namin. Yan guys. Noodles. At guys, ako po yung first na bubunot. Guys. Yan guys, ito po yung nabunot ko. Wait lang! Guys. Guys, kailangan nyo na maraming tubig dahil ito ay Mamaya, mamaya. pizzeria! Salt! Yan ito. Potato fry. Potato fry! Guys, nabuksan ko na yung akin. Agad-agad. Wait. Guys, magpapaunahan kaming kumain. And 5, 4, 3, 2, 1! Yan, natapong. Una ko. Wala na. At guys, ang nanalo po sa amin ngayon ay si Eliza! 1 point. 1-0-0-0-0. Wow, kung Ay guys, wala pa po lang itong iskoran. Mahalaga na kakain. At sunod po ay bubunot natin. Ako pa. Guys, bubunot na ako sa maliwagang bulutan. Ako po, sarili na bubunot. Sana sarap. Sarito, Ito. Ito. Sana magbida. Yun. Ba, mamaya. Yun na lang. Oh, kung ayaw ko pa, bida guys! Bida, Maya. Oh my God, wala yung bida. Wala nang bida. Yun. Guys, Bigla ka saka isa pa. mawalan eh. Guys, ang dulas ng kamay ko. Uy, babakas. Ngipin mo. Ngayon po, bukas ang bida Yan, ko. bukas din akin. 3, 2, oh, yan, di ba naman? Oh, ang duga mo! Alam ko, inuin. Kung kakain. Oh, yan. Nakaganan lang ha. Pero madali yung matutunan. Ang duga din ito. Nagsubo din. Okay, let's go! Go! Wala na po. Ako na naman. Ako na po susunod. Bibilog. Guys, guys, ang pinakamataba sa pinakamabilis sa amin kumain. Ang duga mo. Aray ko po. Next is... Wala yung potato fry shop. Next ay yung gusto ko siya na yum-yum. Hindi nakain pa ako. Huwag ka, lagyan mo dyan yan. Huwag kang main dyan. Sweet corn! Hindi kayo, may kinakain pa ako. Ito ba? Sweet cookies. Mama, may kinakain pa ako. And guys, binuksan ko na yung akin. Akin din guys. Ayan. Oo. Oo, din lang natatapon sa labas. Hindi. Ako. Guys, medyo marami-rami siya siguro. Ito na ito mangunguna. Una. Ayan. Ready, set! This have Oy! Ang duga mo Hindi, pabukot na. Ano ba yan? 3, 2, Hindi, 1, and go! Game. Go! Nagawin ko ako. Naman pa, ma'am. Guys, wala na ulit siya! Hindi ba? Naman. Wala na ako ulit. Paano na ako? Diba pala ako?
Ah! Ah! Wala ako. Ah! Ay lang. Mama! Hindi mo na ako dapat, Mama! Ano chocolate? Kapalitan mo na. Wait lang po, magpapapalit kasi po kinuha ni Ate Malong ang aming cracklings. Kaya magbabalik eh. Wala si Ella eh. Guys, si lang po, nabili po sa kaisap na yan. Nang cracklings! Ito na po siya! Guys! Wait! Ang gaga. Ano? Sabi ko guys, nandyan na po siya. Magsisimula na tayo. Stop mo pa. Sino po? Hindi ka. Guys, akala niyo kasi. Stop pa niya. Bawal po dito ha. May bata pong malikot sa tabihan namin. Ang bebe, wag kang makukulit na. Bunot na. Ikaw mahiwagang ano yun. Pastisa na yam-yam. Walang sulat. Bakit? Yung balat yung kakainin. Ah, di kainin mo ang kain. Ano, si Angelica. Esbrigona. So, ilan pa natira dyan? Tatlo. Oh, di magdadalawa pa yung isa. Sino sa alam ko isugo? Ako ulit. Hindi na. Huwag ka dyan! Bata ka! Malikot ka! Ay, naputol. Ano ba yan? Oh, si yan. Hindi yan. Ano? Ay lang! This is the cracklings, mahal. Guys, manghang! Ay, patak! Ready? 2, 1, go! Go! Oh! Maga! Sabay, go. Ang hangan daw po. Ah! Daw. Nabibilis ko kumain! Pwede ba ulit? Bali na, ako na lang to. Ako po pinakita. Kami dalawa, second ko na. Ayun. Gulo na pa yun. Third, next! Sorry! Ay, bunot. Next na, guys. At guys, ito na yung akin. Sogo! Wait! Kayo to! Kayo na to. Akin ko na ubus yan. Ate, may tumawag. Hello? Ito mo si Nene. Hello? Oh guys, Sugo, wait! Hindi po. Wala po umalis. Umalis po, naiwan na po ang cellphone. Apo. Apo. Nandito pa. Guys, Tita ko po. guys, wait lang kami natawag sa pinsan namin. Apo. Opo. Babay po. Yan, guys. Okay na. Guys, ano po, may pakasalan kasi po Bata! bata! Wala yung ilan. Bata! Oh, guys. 3, 2, 1, go! Hintay lang, di ba ako nakakasubo? Ano ko kami mananala? Wala akong mag-pig-picking kanta. Init! Yung guga mo! Finish! Masama yun yung pang minalo! Alam lang! Lang! Hindi ko na ito. Gusto ba? Yum, yum. Hindi ko ito paborito. Huli na ako dito. Fight na. Maalat, maalat. Guys, nagsukaan yung kasama namin kami lang hindi nasuko. Hindi naman. Maalat kasi. Next, yum, yum. Wait lang, hindi ko pa nabubusin ng akin. Tapi dyan. Kinakain na muna ako, putang ina. Ano ka? Yan. Crackling. Huwag ka dyan. Guys, 3, go! Ang bilis! Nene!
itong dalawa? Panalo ako! Daya ba? Panalo ako. Ayun na. Una ako sa'yo. Nauna ka lang mag-oh. So guys, tapos na tayo. So guys, magbababay na po kami. Wait lang po! At ang winner po ay... Ngayon po, magbabalik kami. Magpapaalam kami pag nalinis na namin to. Wait lang po. And 3! At yun guys, nandito sila yun. Nainom sila. Nainom. Guys, ako makainom. Pahingin mo ng tubig. Naka-stop ba yan? Hindi. Malabas ka, hindi naman dyan kasha. Kasi Hindi, matatapo lang yung tubig dyan. sige mo muna, baka matapos. Tignan mo nga muna, oh. Ano? Guys, kakainom lang namin. So, yung kasama namin, yun, yung kasama namin. Nagkakagulo pa eh. Dahil sa hindi, nag-aaway kasha. Sa tubig. Yun o guys. Ang tamad-tamad talaga. Tape, pakuha pa naman. Wow, ang grabe. Hoy, baka naman maano sa atin yung mga subscribers natin. Grabe ka ba? Okay, mag-away. So guys, magpapaalam na po kami. Wait, wala pa. Mamaya pa po guys, di pa po ako nagsasabi. Tingnan niyo po. Magpapaalam na po Tingnan kami. niyo po muna yung Saglit aming lang po. kinalatan. Tingnan niyo yung kinalatan namin. Tingnan niyo kung gaano kalinis. Kanina po ang daming chichirya. Kasi So, ako ang nanalo! Guys, say support. Wait, Guys, kakantahan lang po lang kayo. subscribe niyo po ang ang pangalan po ay Jericho's Brillones, yung ano po yung ABCD. Tapos si Eliza naman po, ito po yun. Meron din po yung Eliza de Castro. May vlog din po siya. Guys, kakasali ko lang po ngayon for the first time ko pong mag-vlog. Yan po nga ito po. Ayan. Kasama po nila to sa ABCD. So guys, magpapaalam na kami. So, bye-bye!